Hello guys, ito ko ngayon kukuha ko ng scene number dito sa lugar na to. Kaya lang alauna pa yung OP nila. Nakapunta ko to alas 12. So kailangan ko pa maghintay ng isang oras. Dito ko ngayon, oh. Sobrang daming hilo. Yan, oh. Yan. Doon ako pupunta. Ito. Mamaya alauna. Kuha ko ng scene number dito sa Canada. Dito sa lugar na kinaroonan ko. Pasyal muna tayo ito guys. Turo ko sa iyo kung gaano kalamig ang Canada. Although may yelo siya guys, pero di siya kasing lamig dun sa Japan na kahit walang yelo. Napakalamig. Ito yun, oh. Hindi nga ako nag gloves. Wala kasing hangin eh. Tulad Japan nga. May hangin. Sama yung hangin. Kahit walang yelo, malamig. Kadlakad muna ako. Hintayin hanggang alauna para mag-open na yung Service Canada at makakuha na ako ng SIM number dito. Pagkatapos nito, punta ako dun sa still na kukunan ko ng SIM card kasi need nila yung SIM number dito eh. Sa mga transaction mo dito, kailangan talaga ng SIM. Ito guys, oh. Tingnan mo. Parang urea. First time ko to ah. Oh, malamig talaga siya. Malamig din pala. So guys, sama-sama tayo mamaya. Punta tayo doon. Pagkatapos doon na naman sa SIM card. Yun lang sa araw ngayon guys. Sana magustuhan nyo. Thank you. Hello guys. Kaya punta tayo. Alauna na. Yun. Diyan ako nag-standby, oh. Hintay hanggang alauna. Library. Free wifi. Lakas pa naman yung wifi dyan. Dami, oh. Doon ako pupunta, oh. So, ayun guys, tapos na kukuha ng social insurance number or SIM number. Ngayon, hintayin lang ako dun sa taxi driver. Pinoy din dito. Matagal na siya nang nanirahan dito sa Capton. Hintay ko lang siya. Mga 1:15 dito na yun. Sabi niya, usapan namin 1:15. Kunin niya na ako dito. Hindi guys, oh. Tsaka shout out ko pala yung mga kaibigan ko dyan sa Japan, especially sa Imabari, sa IS Shipyard. Shout out guys. Watch out guys. Ito. Sobrang lamig. Pero hindi naman kasing lamig sa Japan. Sabi nila pag natutunaw na yung ice, doon na sobrang lamig dito. Kaya pa naman. Punta muna tayo doon sa library guys. Doon pupuntakin yung
taxi na sinasakyan ko kanina, isang Pinoy din. Siya rin tumutulong sa akin dito, nag-guide. Tapos ito, punta ko dun sa Shotsteel. Yun ang company ng SIM card dito. Kailangan ko yun para sa mga personal transaction dito. Lamig guys, oh. Lamig. Sakit sa kamay. Yun guys. Dito na sunda ko guys. Dito. Punta kami sa Steel. Kuha ng SIM card. Ups. O, ano, okay na kuya? Email na lang sa'yo. Ano? Meron ka ng Oh, temporary. oo. Mag-hi ka kuya sa vlog ko kuya, oh. Ano no? Nag-vlog ako eh, galing Japan eh sa iyo. Oh. Hi. Nag-vlog ka rin isa? Oo, ngayon. Para ma-inspire yung mga kababayan natin doon sa Japan. Punta kami doon sa Steel ba yun kuya? Sustain. Sa Steel, kuha kami ng SIM card. Ayan guys, natapos na rin. Umuwi na si kuya, oh. Sasakyan niya. Hindi na ako nakapag-video nung dumating na kami dito. Ito yung pala yung bahay namin dito. Tintirahan ko, daming ilong. Ito guys. Tingnan mo. Lamig. Hindi mo makita yung mga damo dito, oh. Puro kahoy. Although hindi naman siya masyadong malamig. Pero sabi nila pag matunaw, patunaw na, tunaw, sobrang lamig. See guys, pasok na tayo. Follow yung YouTube ko guys ha, para updated kayo sa mga next kong video. Bye bye.